Oo nga pala, uso to nun. Shit. Isang star bitaw. Hiningi ko sa pinakagurang kong mga admin na padala nyo ka ako ng mga nostalgic na mga meme. Gusto kong daanan eh. Total, mukha naman ako high school ngayon. Galing kay Empire, pop culture. Jurassic Park, ang dami ko Tyrannosaurus. Nakatago pa sa ano namin, sa isang kwarto dito. Space Jam, yes. Hey Arnold. Tignan natin ilan kaya kong pangalanan dito. Street Fighter, Mario, Space Jam, Pokemon, Teenage Mutant, Hey Arnold. Hindi, sino to? Batman, Daffy Duck. Ano to ya? The Simpsons, Tomb Raider sa PS1. Oh my god. The Mask. Si kay Jim Carrey. Mega Man. Ano nga ba to? Donkey Kong. Terminator, Lion King. Hindi ko naalala naka-party ako doon. Pero di ba sa ano to? Sino to? Card Captor. Dragon Ball. Yung dumadami pag nababasa. Yung ba yun? I love 90s. Ay, dito pala yun. Sino to? Hindi ko maalala. Mukha siyang titing supot. Ito yung sa anime, di ba? Si kay Ghibli ba yun? Nakalimutan ko na. Sino to? Si David Blaine ba yan? Sino to? Sino to nasa baba? Kilala ko to, nakapuli. Hindi ko maalala. Comment nyo nga sino tong babaeng to. Ay sa Tim Burton. Ito yung sa yung pagliloko pag nagpapakulay ng green. Trolls! Ayun, Trolls. Alala ko na. Ayoko na. Sino to eh? Kulay na gamer POV. Yeah, tama. Libre. At saka, ang maganda dito, pag mas magaling ka, matagal ka nakakalaro ng game. Kasi hindi ka nawawala ng buhay. Dire-diretso. Kahit isang 5 piso mo lang, pwede mo matapos yung game. Kung magaling ka. Wala pang timer nun. Alam ko, wala pang timer. Titigil lang yung pagpatay ka na. Kasi hindi pa naman, di ba? Hindi pa naman ganun ka-advance yung mga ganyan eh. Tapos ito, sobrang pudpud na to. Pudpud na to at amoy yagit, tulo laway. Ito, ang dumi-dumi nitong screen. Naamoy ko na yung pawis na nabilad sa araw. Ito lahat yun. Tapos may mga nakadikit sa'yo. Ang nilalaro ko palagi yung Street Fighter. Tsaka ang hirap maglaro niyan kasi ang baho ng mga katabi mo. Bago ko pumasok mo sa arcade na lugar namin, kasi tapat lang yung tindahan sa dalawang magkatapat eh. Hihinga muna ako malalim sa labas. Kasi matagal-tagal ulit bago ako makalanghap ng sariwang hangin eh. Kasi papasok na ako, lalaro na hanggang mag-alas 6. Nagahalo yung lungkot, tsaka saya ko dito. Galing kay Chris Gids. Magaling ka ba pumekto sa text? Tandaan mo, kahit sino pang player ang maging champion, para sa akin, ikaw pa rin ang pinakamagaling sa lahat. Bawat isa sa atin ay magkakaroon ng may anime kung sino ang trailer! unang makakatatlo ay siya ang panalo. Yes, Halika na't pasukin natin ang mundo ng laro. Oh! Batang 90s. Pwede ba yun? Ay, battle edition. Isa pa yan, Tex. Ang dami kong kahon yan. Sabay magkahagis ng text ang dalawang kalahok. Hindi mo ako prinsesa. Paano ba yan? Parang anime yan. Manahimik ka. Pektos ko pa lang, siguradong wala ka ng May mga sinasabi sila sa gano'n yung pectus, yung parang palaging nasa ibabaw nun. Minsan gusto ko ako yung nagbabato eh. Kasi alam ko, merong klase ng pectus na mas mataas yung tsansa na yung pato may mananalo. Oo, may mga ganong pero minsan naman totoo, minsan hindi ko alam. Yan lang ba ang pamusta mo? Hayaan mo na sila. Mahina, wala pang isang dangka na ba yan? Isa, dalawa, Meron na lang tayo. Ay, buwan siya, may ano pa. Mismong mata mo ang May move makakakita pa. kung Pokemon. gaano Kaya inabot ako, check Dragon Ball. Pero meron din naman yan. Kasi alam ko, meron ako dong swerte. Yung lahat ng gilid ng text ko na yun, ilahi kong pamato, pudpud na. Nalaglag na sa kanal, nabasa na ng ulan, natapakan na. Pero yun yung swerte. Yun yung nag-uuwi sa akin ng mas mga matitigas. Yung mga alam mo, bagong punit lang. Batang 90s! Para sa inyo to, total. Kay Jacob. Crush ko nung grade 6. Crush ko ngayon. Oy, pwede naman lahat yan. Crush mo pa rin Bakit? Ito kasi paborito kanta ng crush ko dati. Si Taylor Swift. Kaya feeling ko ako yun. Ako yung nasa kanta. Gano'n naman, di ba? Pa nakikinig ka ng mga ganong kanta. Ako, para sa akin yung kantang yan eh. Feeling protagonist eh. Pero sa iba pala. Galing kay Boring Legacy.
Matalino yun ang kabataan namin. Ba, hindi nabibidyoan yung katangahan namin dati. Yun yung lugi sa mga kabataan ngayon. Pero okay lang, pare-pareho tayo nag-enjoy sa ating childhood. Sunod! Ayan, sa Reddit natin, yan. Yan, wala kayong Limewire, puro kayo save video bot. Yan, sige. Ayun ito. Ang galing ako dyan mo. Meron akong technique dyan para laging malayo. Dapat hinaan mo lang kasi mas malayo yung masusulat Mas malayo masusulat doon sa papel pag hindi masyado malakas. Kasi umaakyat agad yung tinta. Mga laki. Meron pa isa yung pinipitik sa desk yung mga tigli 5 piso tsaka yung sa turumpo na iniipit sa 5 butas. Dyan, mga sentimo. All boys ko sa elementary ko, no? Kaya ang dami mga ganyan laro. Mga ginaganon. Yung iniikot sa isang turumpo, iniikot mo mismo sa kamay mo, yung maliliit na barya. Mas safe naman to kaysa sa Israel. Ito yung dami ng buhay mo Kung ilan yung nandito, kisa mo yan. Tulad nito. Hindi ko maalala, dapat ba nakapasok dun sa bilog? O dun dapat tamaan? Alam ko dapat tamaan yun. Hindi pa pala to dead. Kailapat niya tamaan to. Dito. Typical Filipino with birthday style, no? Para sa gura? Sarap kaya lumpia kahit itong bata ako. Pinagsasabi mo. Styro parang walang hugasin. Easy take out. Yan, para sa mga tita. Yan, armas ng mga tita mo. Ganito plato, tas naka-plastic. 50% flour, pang breeding sa mga bata. Yan, para mabusog agad yung mga bata. Yung may birthday mo na walang papalo, 25% ko, 25% candy. Yan, tama. Kasi yung 50%, para ba? Akala ko sa pagkain, dito na pala sa entertainment, going to the left na pala. Kanta muna bago blow. Yan, yung tumanda ka na una blow bago kanta. Bastos. Sunod, rainbow cake, do or die. Ano to? Para sa gurag, para sa kids. Kuy. Eto na. Dati, sa birthday lang to, ngayon nasa internet na din mga clown. Sira, 100% sira. Ay, laman yung laruan. May iiyak na bata, takot sa clown. Chan, malala mo. Si Tito! Bring me pud na lipstick. Nga, no? Tsaka yung 500 na makunat pa, yung bago withdraw, pupunta ka sa pinakamayaman mong tito. Plus 3 protection virus 5 movements. Oy, may ganito ako. Bakit? Merchant topic list, the 30 admin? Okay. Hindi ko gets. Pinag-uusapan naman nila, wala pa naman Duterte nun Sino ba yung mga politiko noon? Sila era pa tayo, di ba? Song list for top of the world. All out of love. I'm so without you. Alam mo, kahit kailan di ako kumantarawagan. Narinig ko lang talaga palagi sa kanila. Isang linggong pag-ibig. Lunes! Tayo'y magkakilala. Nung tayo, my way, naku, pinag-aagawan yan. Touch by touch, bikini mong itim, Totoy Bibo. Yan, laging lamog. Puro tulo ng alak. Ito masarap. No smoking, maraming bata, this gaming chair. Rain or shine. Di ba sa ano to? Sa patay. Lagi ginagamit sa patay. Double parking in your casa. Wala pa nanguhuli kasi kasama sila sa mga mamumulutan sa inuman. Hayop. Sabog na speaker po, tapos tarpaulin. Lahat happy memories. Ayoko na. Tapusin na natin. Nalulungkot lang ako. Bold! Yan ang gusto natin. Mapabata man o gurang. Bold. Yan lang yung maaangas ngayon. Ngayon, nag-aangas pa. Magbabasag ng kotse. May kapag-away. Ito lang. Ito lang, cool kid ka na. Di mo na kailangan magpaka-bad boy. Ito lang, sapat na. Sunod. At panguli, kalagi usba. Kailangan talaga ito yung music. Panapanahon ng pagkakataon. Kailangan ko copyright yan Babalik ba ang kahapon? Oy, di ako naglalaro dyan. Iba yung nilalaro ko. Kaya ko double star. Kaya ko double star. Wait lang, kailangan ko rin yung rubber band. Kaya ko yun Pakitaan kita, puro ka TikTok, mangmang ka na, wala ka na alam. Tama, double star. Memorize ito Memorize ka, kahit ako pikit pa ako isang star. Ay, bobo. Ulit. Ayan, pikit. Isang star, bitaw. Double star. Ayan, double star. Tapos pero pa yung wait lang. Shorts si Tarzan, socks ni Tarzan, belt ni Tarzan. Nakakabisa gagi.
Tapos marami kang pang ipon dito, nakaganyan, no? Marami kang ipon. Tapos pagtanda mo, magiging mga ano na yan. God loves you, o kung saan ka man ako nang galing, mga Palawan, ganon, di ba? I love Davao, I love kung anong mahal mo. Ayoko na, lulungkot lang ako dito. Luto-lutuan lang sa bahay, ako lagi tatay. Leche, buti na lang. Dati ang pagiging tatay, laro lang. Nagiging literal na mga tatay siya bubuntis nila agad. Ay, may kinakain? Ay, hindi ko to alam. Ano to? Ano yun? Ah, play money. Yan, bago kayo magsugal sa... Ay po, Chay, ayun pala yun. Ayan po, Chay, nakakahay yan, parang drugs yan. Ayan, o. 1, 2, 3, tas kulay. Inukit kong puso sa punong mangga. Kung baka, takte naman, lagpas ka na eh. Ayoko na, tama na. Ito literal na, literal na baka. Ay, saranggola. Social na nga yun eh. Wala namang buntot yung sa akin dati. Ano lang eh. Text eh! Dragon Ball! Sabi ko sa'yo. Dragon Balls may mga power pa. O, Holland. Yan po. Yan ang aimbot noon. Aimbot! Patintero. Memorize ko lahat yan nilaro ko. Huwag niyo ako sabihin hindi ako gamer. Tigilan niyo ako. Nilaro ko din yan. Siyempre yan yung ano. Yan. Yun yung parusa pag natalo ka sa isang laro, di ba? Ipapaluin ng paulit-ulit. Meron kami nilalaro nun, parang ano yung diretso lang, papaluin mo lang ng gano'n. Tapos unang umayaw, unang mamaga. All boys kasi elementary ko, kaya gano'n yung mga trip eh. Tahanan ng ating tulad. Hindi ko alam yun. Sungka. Ano yun? Hindi ko to alam. Dami pa pala ibang laro no, na ini-invento. O diyan, tago-taguan. Lumilipas ang panahon. Nga pala. Ay, turumpo. Kaya laging wasak yung kalsada eh. Lalo pag bagong lagay ng barangay. Jackson, nilaro ko din yan. Yung maikot-ikot pa. Hulog baboy. Lahat yan nilaro ko. Walang gender. Kung kahit pang babae pa tinatawag din, lalaruin lahat yan. Bored ako eh. Wala akong magawa eh. Makahiya. Wala pang makagago nun, makahiya lang, sapat na. Kailangan pa ng issue, di ba? Laging, ayan o. Ano to? Kahit batakin mo, tanga. Batakin mo kasi may vibration. Ayan, gagamba. Hinihipan mo, di ba? Alala ko naman yung kumakain ng gagamba. Alam ko yan, ano yan eh. Ito yung tiger ant ba yun? Tiger, yung kumakain ng ants. Wait lang. Ant lion pala. Panorin nga natin, so tuloy panoorin. Concealed beneath the Ayun o, gumagawa siya ng... deeper. Kaya may ganun kasi pag may nararamdaman siyang vibration o nadulas to a doon, nightmarish end. babatuin The angle of the yun hanggang bumagsak. Yeah, bang! Ayun siya, The kakainin ant niya. lion toys with its prey. Nom. Tsaka tsaka yung magnifying glass sa mga langgam, lagi ko rin ginagawa. Kadiri naman, pero okay sa payo. Ano pala yun? B1, B2, glue na tumigas, papahangina mo gano'n. Nakita ko dito, kinakain nila yung loob. Army men. Kasabay, ay puta yung laser, nga pala, uso to doon. Uso yan. Tsaka pag meron kang alagang pusa, yan, lagi hinahabol. Puta, nakalimutan ko na to, may ganito nga pala. Tapos kada isang ganito, ito yung baterya eh. Kada isa nito, may ibang shape. Minsan, may ibang nakalagay. Pwedeng tao, pwedeng hayop, heart, triangle, Illuminati. Tetris. Yan, dami sa division. Ay, ito yung niloloko nyo ako eh. Hindi ko kasi alam kung ano yan. Hindi ko pumapak daw to. Hindi ko kasi alam yan. Hindi ko nagdaan. Sarap yan. Magnifying glass? Ay,
Ano? Ayan na nga, yung may... Ayoko na, tayo na. Buti natapos na kasi ayoko na, ang sakit. Pero ang saya, diba? Ang sarap balikan ng ating kabataan. Mapa-chicks man yan, o laro, o anumang kayagitan. Tapusin na natin yun. Maraming salamat sa mga nanonood, sa mga millennials dyan, tsaka sa mga mas nakababata namin. At least alam nyo na ang aming pinagdaan. At kayo rin magkakaroon din kayo ng ganyan. Antayin nyo lang, magkakaroon din kayo ng sarili nyong history. Ang importante lang ay huwag nyong kakalimutan, di ba? Ako ni si Lolo Paulo, huwag nyo tayo like, share sa mga millennial nyong friends na namimiss na yan. At huwag nyo tayo subscribe.